Ay, nakakabit. Ay, amo. Luwas na Ano rin. ka? Ang luwas na rin. Dapat ito din. Araw ka na. Ayan, good morning. At punta tayo sa barracks. Kung nagbakasyon yung tito kasi pista sa amin dun bukas. Yan, yan pinsan namin. Yeah. Kilabot ang libro sa. Siya po yung ano ni Bibi Ama. The prodigal son. Huling na buhay. Huling na buhay. Anak ka ng ina mo. Ng libro at Pero mahal magaluna. kita. Sige, sige. Sali mo lupa. Oh. Puntan natin yung ano, Kalabaw. Wala yung Kalabaw ko eh. Sa mga viewers, siyempre maraming salamat po sa inyo. Ang mga viewers natin, sa mga sponsors. At ito na yung, pakita ko yung Kalabaw na napundar ko. Saka yung nag-aalaga. Amoy! Ito na oh. Ito na siya. Lalaki yun, tapos ano, pinalit namin ng babae. Ayan na. Siya nag-aalaga. Bakulo na ano? Sinaklang ko naman yan sa Tataw na. taon na. Saklang, nagpaguyod si mga bundor ko kawayan. Oo. Sinaklang ko na. Nakadarwang bilta na iya, kinabaywan na nga natin ng nyura. Ayaw mo. Ano kung takong sutil, iba-ibang damulag, unang sa kanan, biwa. Nabuok pa. Oo. Yan na oh. Mga ilang taon pa pwede na itong mag ano. Taon pa. Oo, mga 2 taon pa. Pwede na siyang magbuntis. Kaya bakal na nga itong nibaldam sa 40. 40. Ano, bayan nga na ko, tagpo na itong pananaw. May bumibili daw 40. Ibo ko na nga lang po itong di pananaw. Basta kaya di na yung pisto. Takot. Lang tako. Mahilap pa, medyo mahilap pa. Tabaw. Kaya man lang po. Awakan ka. Umuuglot pa yan. Pero tauyuan ko naman. Parang tina. Kukuha ka, tinawin ko. Langkaw pati. Amo lang tao. Langkaw ah. Agad mo mga dalawang tao. Ayan. Gayun, magan. Makain siya ni Sali ang mga naadipula na dito ha. Dino na nga na pagkaon niya. Sige, sige. Ano ako? No, laki na. Mataba. Yan yung napundar natin. At yun, siyempre, kaya lagi ko nagpapasalamat sa mga viewers kasi dahil po sa inyo yan, nakapundar ako ng Kalabaw, nakabili ako ng GoPro, nagkaroon ako ng ginagamit na cellphone pang edit na Samsung. Yun, basta mga napupundar ko dahil po sa inyo yan. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko naman mabibili yan, hindi tayo makakasahod kasi wala namang papasok na revenue, walang manonood, walang viewers. Siyempre, ayun, salamat talaga sa inyong lahat. Yan, nabili ko siya ng 18k nung bagong ano pa lang siya, bagong pagkapanganak, bagong panganak. Ano naman siya, kung baga ilang buwan na pagkapanganak, tapos binenta sa akin ng 18k. Yun, ano taon ba yun? Bagong maoperahan si Mrs. Bagong maoperahan, siguro mga 3 taon na yan. Ay, magdadalawang taon sa May pala na nabili ko yan. Ngayon
Kasi yung nabili kong kalabaw ay lalaki. Siyempre pag lalaki di naman dadami yun. Sabi niya kasi dito may namimili dito ng mga kalabaw na buhay. Sabi niya kapag may nagbinta raw na kalabaw na buhay tapos maganda, gagawin natin, isaswap natin yung yung kalabaw mo. Sige ka, ikaw bahala kasi ikaw naman nag-aalaga. Ngayon nung mayroon nga nagbinta kasi parang mag-graduation ata yung anak tapos walang budget, ibininta yun yung babae na yun na kalabaw, pero mas malaki yung kalabaw ko. Nag-swap na lang, swap. Kasi nag-swap na lang kami, yun na lang yung bininta nung kasi maganda yung lahi nung babae rin, yung sa akin din maganda rin, matangkad pati yun. Na mga ilang taon na lang pwede na yan na palahian, dadami na. Wag lang tayong abutin ng malas kasi ganyan naman talaga yung hayop, may dumarating na kamalasan. Pero sana wag naman para yung pundar natin hindi masayang. Kasi pag namatay yung kalabaw napakamura. Dito 100 lang yung kilo ng laman. Pag yung malaki ng kalabaw, minsan nabibili lang dito ng 5K pagpatay na. Yung tulad nun, may gusto na raw bumili, sabi sa akin 40 plus, ay 40. Binibili daw ng 40. Sabi niya di raw pwede kasi bininta niya na yan. Siya lang nag-aalaga. Yung lalaking nabili ko na kalabaw, sa kanya rin yun. Tapos nabinta niya sa akin kasi bibili siya ng makina, hand tractor. Sabi ko, kung bibilin ko yan, walang mag-aalaga kasi lagi tayong nasa trabaho. Kaya sabi ko, kung gusto mo, bilhin ko, ikaw pa rin mag-aalaga. Yung sabi na, maganda nga yun, sabi niya. Halimbawa mga anak yan, kasi siya nag-aalaga, yung pinakang unang anak sa kanya. Yung pangalawa sa akin, tapos mga sunod naman sa kanya. Ganun yung yung usapan niya kasi dati nag-alaga rin ako ng kalabaw, nag-ampon ako ng kalabaw, baka, ganun yung usapan. Yung unang panganak sa nagbabantay. Siyempre nakakapagod naman magbantay niyan. Yan pati yung matrabahong hayop na alagaan yung kalabaw. Hindi pwedeng mabilad. Alagaan talaga. Di tulad ng baka na, yung baka kahit kainitan, ilagay mo lang dyan, pwede na. Hindi na pwedeng isilong. Yan, kailangan talaga alagaan. Ayun, tanghali na. At kailangan ko nang pumunta sa barracks. At yun, thank you muli sa mga sponsors, sa mga viewers na patuloy na sumusuporta sa amin, sa akin. Kaya yan, nagkakaroon tayo ng mga napupunda na mahilig kasi kung mag ipon-ipon talaga. Bawat sahod nagtitira ako sa aking ATM ng paunti-unti. Pag naiipon, marami. Yan. Kaya sabi ko, dapat laging may sabi ko kay Mrs. dapat lagi tayong may ipon. Tulad niyan, kapag may nagbibinta, mayroon tayong mahuhugot na pera na biglaan. Yan, para makapupundar. Ayan po, let's go. Punta na ako ng Bato. Alright? Ayun, at dito na ako sa Bahay Project. Tingnan natin kung ano yung magawa ngayon. Kasi wala daw si Kagatcho eh. Wala rin si Pula. Yo, nandito sila nagbibistay. Amoy, mo talaga si Nono. Nagbibistay mga kapatid. Punguan. Ha? Dapat gipunguan. Plastering. Butang ganito ko, PVC. PVC. Yan, bistay. Amoy, ang Kuya Joel. Di ko yun eh. Di ko alam kung... Oo. Kaya nga. Balag niya ata yun eh. Ano raw? Bibistay sila. Ay, babawan mo na yan.
Oo. Hindi, ano raw, hindi ito. Oo. At magkakabit siya si Kuya Joel nitong ano. Itong PVC sa CR papunta sa deposito. Yan. PVC. PVC. Hindi tayo makagawa ng ano? Biga, no? Bakal. Wala pa man bakal kaya. Oo, sige. Sige, ang mangyayari, mag-ulit. Bud. Kakabit ni Kuya Joel yung ano sa CR. At yung bali ano, bali kasi wala pa sila dito. Wala pa sila kagatcho. At siyempre, bilang respeto natin sa kanila, mga kasamahan. Siguro, sabi ni Kuya Joel, ay hintayin na lang muna sila. No? No? Wala naman kasi sa akin. Oo, walang bilin eh. At hintayin na lang muna sila. Oo. At bago mag ano dito, gawa. Ito sana gagawin ni Kuya Joel pero pwede naman to mamaya na lang kasi Ito na lang muna ako. Oo. Magbistay ako ng Magbistay na lang muna sila. Tapos makulimlim po pati. Makulimlim. Yan. Takot ng ano. Buhangin. At gawa na lang ako ng content. Ayun po mga kaparing Quezon Valley, may content pala ako dito na gagawin. Ito. Paalis na sana ako. Yung binuhusan namin kahapon. Bali baklasan namin ni ano, Kuya Joel. Alright? Para maanoan na yan. Tutulong kami magbaklas. Baklas ng forma. Poste sa harap. Ali. Tibay mga ipapa. Binago pala. Size ng pati pa. Talaga ano. Tara din ang bak. Kilit. Bakteryo mo. Ay, galitin. Adito mo na dito. Paurin tadi ulbuton. Yung ulbuton tak ikit kan. Ade. Yan, naikit mo kaya ang ito na. Sige, sabi ito na. Hindi na naman.
anay. Walang anay. Kain anay. Wala siyang anay. Parang dito. Doon. Walang anay. Kinis. Yan. Anak, ambil. Ay, amo. Luwag na Anak, alin. Street light. Ayan yung content natin na ginawa ngayon. Bali tinanggal na, binaklasan na namin para makasingaw na. Para matuyo na ng gusto yung poste. Ano yung resulta yung pagbuhos namin kahapon. Oh. Napakakinis. Ganda. Ganda. Parang pangbinta ko. Ganda. Walang anay. Walang anay. Right. Bibili kaya tayo. Medyo lumaki. Pwede. Ida mo. Inuwi Oo. kita pares ng kanya. Para sa ito. Nawa kinupat sana. Dakulo mo na diya. Matibay. Libil tayo. Problema kasi yung libil. Yun. Magninibil. Magninibil muna kami. Nibil. Tinanggal yung bula ng nibil hose. Yan yung ginamit natin sa pula. Kari. Yan, nanibil. Di pula. No, ginamit natin. Mau sa dayad to. Madayad to. Yung mga ano na, lamat eh. Ikaw muna pantay tos mo. Ayan. Alin nibilan natin? Rayo lah. Grabe yung ulan oh. Ano yung panahon oh. Ayun, puro na poste. At yung gagawin dito sa bahay na to ay magbibiga na lang, maglagay ng bakal at tapos magpipinis. Puro bistay na, bistay. Tapos siguro yung flooring. Sana panoorin nyo yung pabahay project na to hanggang matapos. Sana wag po kayong magsawang manood sa bawat upload ng team. Sila. Nagnibil muna kami na kay Joel.
Mm.